H-I, hi, H-E-L-L-O, hello, hi, hello mga langga, welcome to my channel. If you are new in my channel, do not forget to subscribe and hit the notification bell so that you will be updated with my future videos. And of course, if you like the content of this video, do not forget to like, comment, and share. Yes, I am back mga langga, for real, buhi ako, I survived 2020. And by the way, basi malipat ako, no, I would like to greet everyone. Happy New Year! Happy 2021! Kabay nga ang tuig nga dyan, maghahatag sa aton sa maayong pangabuhi, kag wala untat nga kalipay. And I hope and I pray na ang COVID-19 nga niyang pandemic nga ni matapos na so that everything will back to normal. Especially ako, kay nahidlaw na ko ya magtudlo sa ako ng mga estudyante. And I know for sure nga kamo nahidlaw naman kamo nga magkadto sa eskwelahan or sa inyo nga mga or sa mga paborito ninyo nga mga lugar nga gusto man ninyo nga bisitahon. So this will be my first vlog for the year 2021 mga langga. And the content of this video is the question and answer challenge about myself. So medyo ginakulbaan man ako nga bas ko mga creepy ang mga pamangkot niyo about kanakon, but then I will try my best to answer your queries or your questions. So if you are excited, if you are interested, anong pang ginaulat naton? Sugudan ta? Sugudan ta! So first question, naghalin kay Makoy. So ang pamangkot niya, Sir, good evening. May question lang ko simo, nga ginabayaan ka pa ka mga girls mo, sir. Nga feeling ko ara naman simo tanan, nga may kulang kithaw. Kay matsyag ko daw wala naman gani kulang, di ba sir? Saan ginabayaan ka pa, sir? Hay! Okay lang ga, Makoy. Amuning sabat ko simo. I always stand with my philosophy or with my motto that everything happens for a reason. Kung ano ang natabo, may rason gid na behind of that. And I think God is still writing the best love story of my life. Although, I admit, nasakitan man ko kumbaga, gintagaan mo man siya time, ginpalangga mo man siya, gin-treasure mo siya, ginpailo mo siya. Pero ano mo na to na, kay hindi gid na para sa aton. So, basta ang ako lang niya, happy ko kung ano man ang status ko tulad. I don't rush things, no? Basta ako, everything happens for a reason. Hindi ko man mambal nga perfecto or ano ko da. Basta nga ako lang niya, kung para sino para ginasa mo. Kung wala, laon taya no, di ba lang? Okay, so yes, next question ta. Okay, second question kita mga langga, naghalin kay Bambi Labeless. Ang pamangkot niya, Sir, single ka pa or taken na? Kag ano gusto mo, lalaki or babae? Oh, nagsabat na ang manok. So, kung pamangkot nga kung single ako or taken, of course, single pa ako. But then, I am married and committed with my profession. Char lang! Second question mo, ano gusto ko, lalaki or babae? Obvious man lang ga. Pwede both. Char! Ikaw na lang bahala. Ano na ako anong sabat lang ga. Oh, next question! Okay, third question mga langga, naghalin kay Rachel Lusada. So, mamangkot niya, Sir, nga talented kaya katama how? Okay, ang sabat ko sa imo langga, genetics. Bochar genetics, siguro, I was exposed during my elementary days, high school days, nga saot, until na-enhance na lang din siya. Hindi ko man mambal, siguro nga super talented ko, or sagad ko magsaot. May know-how lang ko, or kamaan lang ko puro magsaot. Pero hindi ko kuya talented, But then, if you think na talented din si sir mo, thank you so much mga langga. So, naman na. Yes! Fourth question, naghalin kay Catherine Joy Niduna. Ang pamangkot niya, sino pinaka-love mo nga ex, sir? Okay, initial J. Damo ko ex nga J. Hindi kung kilala mo mga exes ko. Di ba si may idea ka? Basta si letter J Next question! Number 5, naghalin kay Darmay Latoza Caro. Ang pamangkot niya, sino pinaka-gwapa mo nga ex, sir? Siguro, ay naman guro man siya, no? Kay total ex naman. And siguro happy ka naman guro sa family mo or kasi mo nga daughter. Siguro, ali siya. Siya siguro sa panakanakan ang pinaka-gwapa nga naging ex ko. Kag, ang
una nga ginpakilala ko sa family ko. Shoutout lang kami mo galing sa exa. I hope nga happy ka sa mga new family. Sixth question, naghalin kay Trisha Marie Peremne. Ang pamangkot ni Trisha, pila na kabilog na ex mo, sir? Langga, ano nga ex kinanamin mo or sino nga ex? Gin seryoso? Or dogin manaan mo na gin seryoso or wara? Namo na lang ran. Pero kung ex man ang pamangkot mo, more than 20. Next question. Seventh question, naghalin kay Andrew Lusaria. Pamangkot niya, sir, san o matagay? Kung saan mo may chimpo, magdulang ko dyan sa banwa, kalma lang, magtuwid ko dyan. Tapos may follow up, pag ito na nga pamangkot, diin na to ang ex mo nga nadara mo sa balay. Why ro to? Tapos ro to. Tapos rin, ex rin, why din? Why kung maano kung ano doon, kunin doon to nga planeta? Why ro to? Next question! Woo! Number 8 question, naghalin kay Junel Castor Dorilla. Ang pamangkot niya, may kaagi man ka pabatsyag ex mo kanimo. Tapos gusto nang magbalikanay ka mo. Pay may ginapalangga, kanando ka nun. So far, may ex niya nagpangamusta, nagpanghagad-lagaw, nagtambay. Pero kung ang pamangkot mo kung magbalikanay, kung ka na, why din? I'm happy kung ano ang may dyan ako tulan, kung happy ako kung ano ang status ko tulan. Amo lang gindaran eh. Next question. Ninth question, naghalin kay John Ralph Lerao. Ang pamangkot niya, ano mga ideal mo? First and foremost, siguro, guwapa. Guwapa. Siyempre, maraway ko. Alam mo mga amiga kung maraway man. Kung ano na to karon, siyempre, guwapa. Hindi man tama-tama ka guwapa. Basta guwapa lang yun. Tapos, maram. Whitey katol. Basta guwapa, maram, white katol, may ubra. Tapos, white angsad lang ang white at mga kuto-kuto. Amura ka ideal mo. Next question. 10th question. Naghalin kay Chenay. Grabe ni energy. Pamangkot ni Chenay. Taas ka man maghatag grades, sir? My answer is no. Hindi ko taas maghatag grades. I fail students who supposed to be fail, especially mga para-absent, mga dumol, way ka pa sa project. But then, kahatag man ko namin nga grades. Reasonable grades lang ko rumambal. Hindi ko kumambal nga taas nga grades, pero reasonably nga grades. Base man siya nga performance. So kung ano ang grades na deserve mo, ihatag ko sa imo. But then, human consideration man teacher factor man, may dyan man kisa nga, bisan inong failed mo, pero makita mo man nga gabakas, man tanagang salad sa klase mo, although hindi siya maaram, but then, ginatinguaan naman makapasar, pinapapasar ko man siya. Wala lang ka. Next question, naghalin kay J.Ann May Agostino. Mapapangkot mo. Virgin ka pa ba? No offense, I love you, sir. Mua. My answer is no. Hindi na ako virgin. Okay na, hindi na ako mag-say-say, hindi ko na pag-elaborate next question. Next question! Woo! Last na lang. Yes, last na lang. Naghaliniwan kay Rachel Losada, may pahabol pa si Nini. Ang gumanggot niya, sino nga teacher sa Hayubo National High School nga naging miga mo, sir? Kag sino sila ang ginpalangga mo git? Secret. Basta, secret lang ako na lang na. Amo na! Secret lang! There you have it mga langga. Natapos naman natin ang isa ka content. And of course, thank you so much for those who participated in this challenge, for those nga mga nagpamangkot or nag-comment kang anda nga questions for this challenge. And basta malipat ako mga langga, shout out lang gali kay Makoy, kay Bambi Label, hello to Rachel Losada, shout out man kay Catherine Joy Libuna, hello and hi to Darmay Latoza Caro, and of course, hello man kay Trisha Marie Peremne, hi, hello man kay Andrew Lusaria,
Amuman si Momeg, Junel, Castor, Lorilia, amuman kay John Rath Leraom. Meg, hi! And of course, hello sa gwapa nga si Chenay and gupagwapa pagid nga si J.Ann May Agustino. And for those nga gusto man i-shout out, please comment sa comment box para i-shout out naman mo for my future vlogs. And thank you everyone for those who have subscribed sa akon nga channel and for those who are still supporting my channel. So, yes, there you have it mga langga. Natapos na and yay, goodbye everyone. Thank you so much for watching. Bye-bye. Teacher Fred signing off.